Hello mga ka-beauty! Welcome back to my channel. And meron na po tayong 4,000 subscribers ngayon. So thank you sa inyo. At kung di pa po kayo nakasubscribe, please subscribe po and click the notification bell para naman updated kayo ulit sa aking mga susunod pang videos. And for today, mag-unbox po tayo ng bathroom storage cabinet. Ito po yun. So if you are interested, please keep on watching.
Ito. So, maliit lang siya. Yan, wala pa sa bewang ko. Ang taas niya. And then dito, may lagayan. Tapos dito, lagayan ng tissue. Kasi, lagyan ng tissue tapos lalabas ko dito. Kasi design to para sa bathroom. Lalagayan nyo dun sa CR na mga gamit, gano'n. Pero yung material niya, ito alam ko waterproof to na pwede mo ilagay sa CR para gamitin. So, ito nakuha ko sa 4-4 sale ng Shopee. Ang original price nito ay 299 pesos. Pero nakasale siya ng 279 pesos na lang. And then, merong free shipping. Plus, ginamit ko pa yung 70 coins ko galing sa cashback. Mga coins ko na nakuha ko sa mga cashback. So, yun. So, total, all in all, is nabili ko na lang to plus shipping ng 243 pesos. So, pwede na itong, kung hindi mo ilalagay sa bathroom or sa CR, pwede na rin itong sa kwarto. Lagayan ng mga kung ano-ano siya. So, yan. At, madali lang din naman siyang i-assemble. Kasi parang puzzle lang siya. Yan. Pero pinagpawisan ako doon. Dahil, yan, ngayon lang ako nag-assemble ng ganito. So, yun lang mga ka-beauty ang gusto kong i-share sa inyo for today. I hope na nakatulong, o kung nakatulong man po itong video na ito sa inyo, please click the like button. At kung hindi ko pa kayo subscriber, please subscribe and click the notification bell para naman updated ulit kayo sa aking susunod na video. So yun lang mga ka-beauty. Thank you for watching and see you on my next one. Bye! So ito mga ka-beauty, sa next video ko, ipapakita ko sa inyo itong vanity mirror na nakuha namin. And dito ko inilagay yung in-assemble ko ngayon na bathroom storage. Pero dito ko na lang siya lalagay kasi may mga gamit na hindi pa malagay dito sa vanity mirror. So, yan. Yan na lang natin lalagay. So, yun lang mga ka-beauty. Bye!